Hi guys! So welcome to our channel, Ramshell. Mag-unbox tayo ng recording set galing sa Lazada at i-review din natin siya. So, yun na! So, let's start. I-open ko na siya guys. And tanan! Ito guys, ito yung magkisilbi nating stand. Mapakita ko muna sa inyo paano kinakabit. So, para makita nyo guys. Ito yung una natin. Ito yung magsisilbing kapitan ng ating stand. So, here. Kabit nyo muna siya. Tapos dito nyo siya sisikipan. There we go. After that, kukunin nyo na yung mic stand. After nyo makabit to, ito naman yung mahaba. Ako sa inyo guys, paano siya kakabit. Here. Luwagan mo muna, and then sisikipan mo siya. And then i-adjust mo itong stand. So, paluwagan mo siya dito, ilalak mo siya based sa kung saan mo siya gustong position. Kitan mo siya. There we go. Oops, maangat pa. Oops. Oops. Okay na to siguro. And then here, check natin ulit yung stand. Pwede siya gawit dito. Pwede siya gawit dito guys. And then dito yung microphone yung stand. And then, pwede mo na yung gawit yung microphone dito, yung regular na microphone. Pero dahil nga, meron tayong condenser na mic, hindi ito yung gagamitin natin na kapitan ng stand. So, yung mga mic kasi na condenser, may sarili ng built-in na ganito guys. Sarili silang built-in. So, hindi na siya kailangan. Bali ano lang siya for backup purposes. In case na gusto nyo gamitin yung regular mic without any condenser. Yeah, that's possible. So, let's see. Second box is, after that guys, complete na yung stand natin. Let's proceed na sa second box. So, here we go. Second box natin is the condenser mic. And the version is Senda. Senda yung tatak niya. I'm not sure kung Senda talaga to. So, let's proceed guys. Here we go. Come on, come here. Yan. Ito siya guys. So, check natin yung gadget. First is cable wire for the microphone. And then, ito yung sinasabi ko guys na built-in niya na para sa stand. May kasama ng microphone dapat na ganyan kasi magkakaiba silang sukat ng microphone condenser. So, last thing here is the microphone condenser with the filter. Here we go. So, try na natin siya ikabit. First thing, syempre to. Sabi ko kanina. So, here we go. Kakabit na natin siya ngayon dito. Skip na siya. And then, after that, sisikipan nyo siya dito kung saan nyo prepared. For example, here. But of course, hindi naman niya siya pa ganyan eh. Pag ganito pa rin siya guys. Depende kung ano yung mas prepared nyo kung nakababa to or nakataas. Sa akin mas maganda nakababa. Try natin. So, insert here. Yan, senda nga yung tatak niya, tama ako. So, check nyo lagi guys, kung nasan yung tatak, doon nyo iaan yung microphone nyo, iharap. And then, ilalak natin siya. Here. And here. There we go. And then, after that, kukunin na natin yung filter niya. So yun guys, ito yung pag-lock niya. Ito siya. Depende sa kung anong position niya. Kunyari, gusto nyo pakagato siya, pero hindi naman pwede yun. So nakagato siya, ihigpitan natin siya. Fix. And yan, there you go. Pati ito, ganun din. Same lang sila. Pag ganun din, bali nonsense lang. Pero okay lang din yan. So yan na, okay na. After that, yung filter na ng mic condenser. So ito. Kakabit natin siya dito. Luluwagan muna natin siya dito. Come closer. So may here. Yan. Dito siya kakabit guys. Kaya siya may adjustan. Kakabit siya dyan. Fix. And then, sige pa natin siya. After that, last na yung cable wire para sa condenser natin. So, here we go. So yun guys, para sa last natin na gamit sa condenser, ito na yung cable wire. So,
Bago nyo siya ikabit, pindutin nyo muna dito, syempre para maiwasan yung pagkasira ng microphone natin. Bagong-bago syempre. There we go. So after natin maset yung yung stand and microphone condenser, meron siyang output na ito, pang sound card. So labas natin sound card. Ito siya, sound card na nabili namin na isang set galing sa Lazada. Singing live sound card and made in China. Well, authentic original daw. So try natin guys. Let's open here. So come closer. Here. Video close here. Ito guys siya. Yan siya guys. So dapat guys kompleto yung tatlong wire niya. Tatlo dapat siya. Isang pang output again, charger, and another output. So there we go. Labas na natin yung sound card. And then tapon na natin tong papel. So here siya. Ito na siya guys, ating sound card B8. So I'm not very familiar with this kasi hindi naman talaga kami nagre-record ng boses. So ano siya, wireless siya. Papakita ko lang sa inyo yung mga basic function nito. So click here to open the video card, sound card, sorry. And after that, there we go. Sa mga gusto mag-live sa Facebook, gusto nyo kumanta, kailangan ko kayo ng dalawang device, either isang laptop and isang cellphone. Pero kung dalawa naman yung cellphone nyo, pwede na rin. Papakita ko sa inyo guys, so let's proceed. Kung gusto nyo siya dito na lang i-record, pwede rin, or dito i-record. Basta, isasaksak nyo siya dito sa likod, sa Live 1. Live 1, ito yung pagre-recordan nyo ng audio nyo. Okay? Dito yung audio nyo sa Live 1. So, kunyari, dito magagaling yung audio natin sa laptop. Siyempre, lagyan sa ibabot ng laptop. Saksak natin siya sa audio. Here. Saksak na siya guys. And then, kunyari gusto nyo mag-live sa Facebook. Ganun ulit, same procedure. Mali pala ako ng saksak kasi nga dito manggagaling yung kasi dito manggagaling yung sound. So, dito natin siya ilalagay. Dito siya sa accompany instrument. Sa instrument siya kasi dito nga magagaling ang instrument sa laptop. Then kung saan yung mag-live tayo sa Facebook, I think gagamitin natin, or mag-record tayo dito tayo sa Live 1. Live 1, insert here. And then insert to your phone. Ayan na. Bali so yun na guys, bali dalawang wire na nagamit natin. Syempre isa sa instrument and isa sa pang live device, pang re-record nyo or pang live nyo, live stream pwede din, or pang mga Bigo live pwede yan, mga live sa Facebook, kakanta ka lang, pwede to. And then kailangan tayo ng isang earphone or headset. And dito natin siya ikakapit guys. Here. Headset or speaker out, earphone speaker. So dito tayo sa earphone speaker na lang tayo. Alright. After that, yung mic condenser na natin here. So yun, kompleto na siya guys. Isang pang instrument, isang pang record, isang pang earphone para marinig yung boses nyo, at yung microphone natin. So apat na nakasaksak. Testing natin, paparinig ko sa inyo kung ano yung resulta. Mag sound check ta. Hold on. And after that, pwede mo nang marinig ang sarili mong boses gamit ang iyong headset. So, paparinig ko sa inyo guys sound check. Meron din naman tayong speaker guys. Paparinig yan sa speaker guys. Pwede natin siyang i-connect sa speaker guys kung may speaker kayo. Gaya ng akin. Pero syempre, kailangan may wire kayo sarili niya. Sariling wire. Tapos naganto yung output dapat. Kagaya na sa headset or earphone. Naganto yung output. And then, pwede siyang isaksak sa headset or sa speaker headset. Pwede din. And then, saksak siya dito sa speaker. Auxiliary mode. Sound check. Mic check. Narinig niyo ba ako guys? Sound check. So, ito yung regular na boses ko pag walang mic condenser at wala akong mic. Ito siya. Yun. So, paparinig ko naman sa inyo guys pag hindi siya naka-output sa speaker. Ano lang siya? Dito sa direct record lang siya. So, ito guys. I-record ko siya ngayon gamit ang aking phone. Use our earphone and then record sound check. Okay ba?
So yun guys, papakita ko siya ngayon na naka-speaker tayo. So play natin yung music. Kapag kapiling ka, tumitig sa kawalan. Guys, sample lang yan. Yan, sound check. Sound check. Marinig yung boses nyo. Para kayo nag-video ka lang. So yun guys, gagamitin naman natin ngayon ng audio ng cellphone. Wear your headset always para marinig yung sarili nyo. Yun guys, pwede nyo hinaan dito yung music. Sound check. Titimplahin nyo siya. Bass, treble, MC, shockwave, elimination. So pag dodge, pag kinik nyo yung dodge, kada magsasalita kayo, nawawala yung tugtog. Pag di ako nagsasalita, wala siyang tugtog. Pag tumahimik ako, meron siya. Pag nagsasalita ako, wala siyang tugtog. Pag tumahimik ako, meron. Pang DJ siya. So doon nagtatapos ang ating pag-setup ng ating B8 sound card. So, pakinggan nyo to. Ito yung record na nakuha namin galing sa microphone na to at sa sound card na to. So, check nyo guys. That's because I wanna be your favorite boy. I wanna be the one that will make you smile. Don't wanna think about us now. At dun na nga nagtatapos ang ating video for today. So, sa lahat ng mga nanonood dyan at nakatapos sa video na to, maraming salamat sa inyo, and please subscribe and hit the notification bell para patuloy kayo makasubaybay sa lahat ng i-upload natin. So, bye bye!